Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tir! Angkol! Tagol! And Tita Tanya Chinita. Inamin ko sa girlfriend ko na isa po akong single dad o single father. Mayong buntag ug feel good morning sa lahat po ng mga suking tagapakinig at nanonood ng radyo, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Nonoy mula sa Santa Mesa, Manila. Isa po akong grab driver. Sweet lover. Basic, babaero. Hindi po ako ganon. Sumasagot. Kaloyal po ako tulad ni Uncle Boyet at O, Uncle diba? Dagol. Negative. Dalawa po ang aking mga anak at hiwalay na po kami ng aking asawa dahil sumama na po siya sa kanyang boyfriend na foreigner. Dahil isa po siyang OFW at hindi na po siya umuwi dito sa Pinas. Kaya ako na po ang nag-alaga sa dalawa naming mga anak. Pinabantayan ko po sa aking tiyahin. Kapag may nililigawan ako, Uncle Dagol at Tita Tanya, takot po akong umamin na may mga anak na ako dahil umaatras agad ang babae kapag nalaman nilang isa po akong single father. Kawawa. Buti pa ako. Kaya naman nung naging girlfriend ko si Roxy, ay di ko po muna sinabi sa kanya yung totoo. Baka pati po siya ay mawala. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng akin nakalipas. Katas ng nakalipas. Mm. 2 months na pala tayo, Happy Mansari. Happy Mansari. Ay, Thank dinala you, akong ha. sa'yo, cookies. Uy, ang sarap naman. Ba't mo alam na favorite ko yung chocolate cookies? Eh, Grabe ka Ikaw pa. naman. Huling-huli mo talaga yung mga gusto ko tsaka yung kiliti ko eh. pakagat nga ng cookie mo. Gusto mo bang biyakin ng cookie ko? Hati tayo. Ay, hati na pala yan. Yung cookie mo. Subo mo yung cookie na to, cookie ko. Eh, baka na. Sarap ba ang cookie ko? Ang sarap ng cookie mo. Siyempre. Bakit may pink sa loob yung cookie ko? Ano yan? Strawberry flavor? Sarap naman talaga. May surprise sa loob. Roxy, mahal na mahal na kita. Agad-agad? 2 Oo. months pa lang? Bakit?
Di mo ba ako mahal? Mahal na mahal din kita. Pero tinatanong ko lang kasi ganyan yung mga lalaki. Pinaparinig niyo sa amin yung gusto namin marinig para... di ba? Hindi ako ganun. Sige na, kiss mo na ako. Roxy. Love you so much. I love you. Nonoy. I love you. Ayaw ko pa rin sanang aminin ang Koldagol at Tita Tanya ang totoo. Pero nakonsensya na po ako dahil nga po nangibabaw na yung pagmamahal ko kay Roxy. Love, may, Love, may problema sasabihin ka ba? ako Bakit sa'yo. parang malungkot ka? Love, sana hindi ka magalit. Pinakabahan na ako dyan. Ano yan? Nambababae ka? May iba ka? Love, hindi ako ganun. Alam mo, ito mukhang to. Loyal na loyal yan sa'yo. Love, Sabihin gagalit mo, ka ba kung kinakabahan ako. sasabihin ko sa yung may mga anak na ako? Nagjo-joke ka naman. Alam mo, huwag mo kayo jojoke ka man. Sarili lang natin. 2 months pa lang Di ako tayo. nagjo-joke, love. Kasi, naku, konsensya na ako. Alam mo ba, kinikwento na kita sa mga anak ko. 2 yung mga anak ko, isang lalaki, isang babae. Hindi ako natutuwa. Love, Hindi ako natutuwa na ikinukwento mo ako sa kanila. Ba't ngayon mo lang yung sinabi? Love. Kapal ng mukha mo. teka lang. Sama na ugali mo. So, scammer ka pala. Kala ko single ka eh. Single dad ka pala. Eh, love, May sabit. Gagawin mo pa akong taga-alaga ng mga anak mo. Ha? Ano ako, nani? Katulong? Yaya? Ano gusto mo? Kaya mo ako hinanap kasi feeling mo, kaya kong tanggapin yung mga anak mo? Ano? love, hindi siya ganun. Para lang malaman mo yung totoo, iniwan ako nung asawa ko, nag-asawa ng foreigner. Kasi abroad yun eh. Kaya sa akin yung mga bata, Huwag mo akong gawing katulong, Yaya. Hindi ako ganong klase ng babae. hindi ko naman sabi na ano eh. Paging... Love, ang gusto ko lang sabihin na... Ayoko ng responsibilidad. Ayoko. Hindi ako ganon. Gusto ko single yung mapapangasawa ko. Ba't ngayon mo lang yan sinabi, ha? Kasi mahal na kita. Kasi hindi na ako makikipag-break. Kala mo ganon. Ay, nagkakamali ka. Pasensya ka na. Hindi ko kaya yung ganitong sitwasyon. Nakakatawa yung mga tao talaga sa panahon na ngayon eh. Kung kailan kayo na, saka sasabihin yung katotohanan, baliktad ka naman. Dapat sinabi mo pa nung una para hindi na tayo nakarating sa ganitong katagal. Ayoko maging nanay bigla, instant nanay. Ano ka, buy one take two? Buy one take three, ha? Ayoko. Nonoy, ayoko. Anong ibig mo Ayoko! Break na tayo! May sabit ka pala. Hindi mo agad sinabi. Wala na kami nung asawa ko. May mga anak ka, hindi ko kaya maging nanay nun. Ha? Ano gusto mo, lalaruin ko yun? Aalagaan ko yun? Ha? Elementary na sila. Hindi mo naman kailangan laruin eh. Ayun nga, magiging instant nanay nga ako. Gusto mo may mag-alaga sa mga bata. May tagaluto nyo, may tagalaban ng damit nila, may taga-prepare ng pagkain nila, ha? Hindi ako pinanganak, hindi ako naging magandang babae para maging instant nanay. Roxy, Kalang mukha mo. ano na tayo? Ayoko na, Nonoy. Ayoko na. Niloko mo ko, manluloko ka. Hindi kita niloloko. Kaya ako nga sinabi yung totoo eh. Ngayon lang sinabi, manluloko ka. Huwag ka na magpapakita sa akin, ha? Ayoko na! Sobrang lungkot ko. Nung araw na yon ang Koldagol at Tita Tanya. Minahal ko na po si Roxy. Binigay ko na po sa kanya ang aking pagkalalaki. Wow. At naikwento ko na siya sa aking mga anak. Excited na silang makilala. Pakilala si Roxy. Pero ganun talaga. Hindi ko may tago yung kalungkutan na aking nadarama.
Kuya Janan. Andyan ka ba? Jan! O si Junjun, sino ba yung kapatid ko? Si Junjun na naman yung kapatid ko. Ako na lang yung kapatid mo. Sa'yo tayo ng salamin. Sige. Mahiwagang salamin, kailan na ba aaminin? Ganyan. Yung isa na lang yung pang kopi ko. Sa Islam, pang kopi ko. Pang-kopi ko. Kopi ko. Hala, si Hoy, Papa. kayo mga bata dyan, tumahimik kayo. Ako yung nagbabantay sa inyo, tsahin nyo. Huwag mo akong gawin sinuka. Tita Trixie, sa'yo tayo ng pang-kopi ko. Sino bias mo sa Bini? Hindi ko naabutan yan. Diba hot babes yung naabutan ko? Saan ka nakatingin sa Bibahat, babe? Hoy, ako! Ako si ano doon, ako si Maui. Wow! Tignan mo yung tsura ko, Maui na Maui. Parang Maui and Sons. Yung shark. Ganon! Mawiwian. Parang Tita Trixie, sa'yo si na Papa. sa Islam, pantropiko. Hoy, andyan ka na pala. Uwi na ako. Salamat, auntie sa ano na lang yung sweldo mo sa katapusan? Okay lang. Naubos ko na rin naman mag-advance eh. Wala na rin ako kuprahin. Bye-bye! Hoy, ingat kayo! Oh, see you tomorrow, Tita Trixie! Tita Trixie, ba't nag-uwi ka ng hanger namin? Nasa bag mo yung hanger namin. Nasa likod ko na nga eh. Nakita mo pa? Bakit ka nag-uwi ng gamit namin, Hoy! Tita Trixie? Hayaan mo na. Hi, Papa. Bakit para po kayong nalulungkot? Oo nga, Papa. Ba't ka naiyak na, Kuya Junjun? Wala pa. Nalulungkot si Papa eh. Gusto mo masaya ako, malungkot niya. Dapat magiging masaya si Papa pag uwi niya ng bahay. Kahit pagod siya sa trabaho. Papa, ano nangyari? Di ba marami ka naman pong kachat? Hindi ako ganun, anak. Huwag mong ganyanin si Papa. Ako yung nagda-chat dun sa cellphone niya. Kuya Junjun, bata ka pa lang. Napapractice na ako. Grabe ka talaga, Kuya Junjun. Mga anak. Papa, bakit? Alam kong excited kayong makilala yung Tita Roxy niyo, di ba? Opo, ngayon na po Pupunta yun. po ba siya dito, Papa? Hala, Papa, hindi pa kami naligo. Kuya Junjun, maligo ka na. Huwag na kayo maligo. Nakakaya naman po, Papa. Hala, may mamaasim pa naman si Kuya Junjun. Asim na yung kilikili ko, Papa. Para si... Alam mo yung kalaro ko si Peter, Papa? Opo, may putok. 8 years old pa lang. Anak, hindi nyo na makikilala yung Tita Roxy nyo. Ano, bakit po? Bakit po namatay siya, Papa? Iwalay na kami. 1, 2, 3. Oh, no! Akala ko kasi ano, kaya ano. Isa pa. 1, 2, 3. Oh, no! Real! Real yan, Papa o fake? Mukha nga mo talaga. Sa TikTok ko yung napapanood. Ay, Real o fake, Papa? fake yun. Hindi pa. Fake yun sa TikTok. Ano yung mga anak, iba na yung plano ng Tita Roxy nyo, kaya... Sige lang, makakahanap din tayo ng... Papa, bakit siya ba nakipag-break o ikaw? Siya, Sino anak. po? Bakit po? Papa, gwapo ka naman. May iba na siyang plano. Sabi ni Tita Trixie, yummy ka daw. Bakit ka po niiwan? Papa, sabi, excited na kami magkananay. Isa na mga anak, pero sige lang, makahanap din tayo. Okay? Kawawa ka naman. Okay lang kawawa ako. naman kami, Papa, nandito lang naman kami para sa iyo. Kung malungkot ka, sabihin mo lang ha, Papa. Papa, alam mo, madali naman makamove on yan. Ba't di mo subukan si Tita Trixie? Papa. Maging single na lang ako. Oh. Bakit po? Hindi kaya May mo. sakit anak. po ba si Tita Trixie? Kahit wala siyang sakit, hindi kaya, anak. Okay. Basta Sige po. mag-aral lang kayo mabuti, ha? Si Junjun po may dating app. Try niyo po yun. Oo nga, Papa. Naka-girlfriend ako 2 doon, Papa. Akala nila ako ikaw.
Uy, huwag mo sabihin ginamit Sinagot mo ka? yung profile picture ni Papa. Siyempre, kung picture ko, hindi sila maniniwala. Kaya picture ni Papa yung ginamit ko, tapos sinagot na Papa, dalawa sila. Ayun, Papa. Yun, Papa, gusto ko namin maging masaya, Papa. Masaya Malungkot ako ka dahil pa. nandyan kayo. Hindi ko na kailangan ng babae sa buhay ko. Kayo pa lang sapat na. I love you, Papa. I love you, Papa. I love you, Papa. Papa! Mula noon, Uncle Dagol at Tita Tanya, wala na rin akong balita kay Roxy. Binlock na niya ako sa Facebook. Kasi chinachat ko pa rin siya, baka pwede pang maging maayos ang lahat. Pero ayaw niya na po talaga. Makalipas po ang halos 2 taon ay tuloy lang po ang aking pagtatrabaho bilang isang Grab driver para po sa kinabukasan ng aking 2 mga anak. Nagulat na lang po ako isang araw. Muling nagpakita sa akin si Roxy. Ay, Anong meron? Musta ka na? Salamat. Medyo chumabi ka. Pero mas okay sa'yo na medyo chubby ka. Kasi nung tayo, medyo payat ka nun eh. thank you, Nonoy. Mm. Ang gulo nga ng buhok ko, hindi ako masyado nakapag-ayos. Anong balita sa'yo? Noy, Parang lumalaki yung dibdib mo. saan ka nakatingin? Doon Sa ka talaga. dibdib. Kaya nga sinasabi ko, parang lumaki ka talaga. Nag-iba yung itsura mo. Nagbe-breastfeed kasi ako. Ano? May anak ka na? Noy, Noy, hindi Bakit na ako ba- magpapaligoy-ligoy pa, Noy. Noy, alam ko na yung nararamdaman mo. Alam ko na yung sitwasyon mo. Noy, iniwan ako ng lalaking nakabuntis sa akin. Sabi niya, mahal niya ako eh. Sabi niya, papanagutan niya ako. Pero nung nalaman niyang 3 months pregnant ako, hindi na ako kinita. Hindi ko na rin siya mahagilap. Noy, di ba mahal mo ko? Alam ko mahal mo pa ako, Noy. Try natin. Kasi, handa na ako maging, maging nanay ng mga anak mo. Kasi alam ko na mag-alaga. At saka, malalaki na naman yun eh. Matutuwa sila, magkakaroon sila ng bunsong kapatid. Noy, subukan natin. Di ba mahal mo pa ako? Kasi mahal pa rin kita. Pagkakita ko sa'yo, naramdaman ko mahal pa rin kita, Noy. Wala kang panday sa puso ko. Noy, ready na ako maging ina ng mga anak mo. Ng mga anak natin. Di ka ba natutuwa? Noy, huwag ka nang maiyak. Andito na ako. Handa na ako. Bakit ngayon pa? Bakit ngayon mo pa? Tinanggap yung mga anak ko. Mahal ko yung mga anak ko. Hindi ko sila pwedeng pabayaan. Hindi pa huli ang lahat. Andito ako. Handa ako maging nanay nila. Alam ko na yung pakiramdam ng maging isang ina. Alagaan ko sila sa abot ng aking makakaya. Alam mo, sakit nung ginawa mo sa akin. Pero okay lang. Tinanggap ko yun kasi mahal kita. Pero pasensya ka, hindi ko kayang i-give up ang mga anak ko kahit sabihin mo pang hindi mo sila responsibilidad. Mga anak ko yun. Nasabi ko lang yun noon. Kasi hindi ko pa alam ngayon. Alam ko na, Noy, anda na ako sa responsibilidad. Tatanggapin ko ng buong buo yung mga anak mo na higit pa sa tunay na anak. Noy, pagbigyan mo ko, mahal na mahal kita, Noy. Noy, tanggapin mo. Noy. Hindi. Noy. Okay na ako. Okay na ako. Okay na kami ng mga anak ko. Noy. Mas naintindihan ko na ngayon. Noy, hindi. Hindi. Bigyan mo ako ng chance. Alam ko, mahal mo pa ako eh. Mahal kita, Noy. Bitawan mo ko, pero hindi na kita mahal. Ayoko na sa'yo.
Mas mahal ko mga anak ko. Noy. Hayaan mo na ako, masaya na ako. Okay? Noy, bigyan mo lang ako ng pagkakataon isang beses. Mahal kita, Noy. Mamahalin ko yung mga anak mo. Noy, handa na ako maging nanay nila. Late na. Tama na, late na. Noy, patawarin mo ako. Huwag ka na mag-alit. Akin, patawarin mo ako. Please Taon naman, mo. no. Please naman, no. Please. Noy! Malis ka na. Noy! Malis ka na. Noy! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!